Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. May isi-share ako sa inyong food hack na magpapasarap sa lugaw ninyo. Kahit walang chicken, promise ang sarap. Wow! May pag-giveaway si NutriAsia. Alamin ang mechanics ka-MU kaya panoorin ang kabuuan ng video na to. Una, magpapainit tayo ng Golden Fiesta canola oil. Kahit 1 tablespoon lang, okay na. Maggisa tayo ng mga 2 tablespoon na luya. Maninipis ang pagkakahiwa nito. At pag nangamoy na, isunod ang 1/2 cup na bigas at 1/2 cup na malagkit na bigas. Dapat nahugasan muna yung mga bigas natin bago ihalo. Haluin natin to for about 1 to 2 minutes. Ngayon, lagyan natin ito ng 6 cups na tubig. At timplahan natin ng 1 tablespoon na dato puti patis. 1 teaspoon na turmeric powder o kaya luyang dilaw, pampakulay. At ito ang sikreto natin. Ang UFC Fan Chow Meaty Rice Mix. 2 pakete ang gagamitin natin para mas masarap. Actually, panghalo ito pag magpa-fried rice kayo o mga yung yang chow rice natin, mga ganon. Pero di ba nga, food hack kaya itry natin sa iba pa nating mga recipe. Pinaghalo-halo na dito ang butil ng mais, green peas, carrots, pork meat at iba pa kaya masarap. Haluin muna natin at takpan hanggang sa kumulo. Pagkakulo, i-reduce natin into low heat. At isisimmer natin ito ng mga 30 to 40 minutes o hanggang lumapot ang sabaw. Ang bango! Halu-haluin natin para hindi manikit. At syempre, bago natin makalimutan, timplahan natin to ng 1/2 teaspoon ng UFC iodized salt at 1/2 teaspoon ng UFC ground pepper. Alam nyo mga ka-MU, ito totoo to ha. Nagustuhan talaga ng buong pamilya ko to, promise. Ako mismo hindi ako mahilig sa lugaw. Kakain man ako usually, maliit na mangkok lang, minsan nga hindi ko pa nauubos. Pero in fairness dito, walang etchos. Super nagustuhan ko. Nakatatlong ulit ako. At wag nating kalimutan, lagyan ito ng boiled eggs, spring onion, crispy garlic chips, kalamansi. Sarap dito, nakakagutom. Narito na ang ating Fan Chow Egg Lugaw. Mga ka-MU, narito na ang tanong. Dahil bumibida sa sarap itong ating UFC Fan Chow Meaty Rice Mix, sa anong food hack mo naman siya naiisip na gamitin? I-comment ang iyong sagot at huwag kalimutang i-share ang video na ito ng nakapublic. Maaari kang manalo ng gift packs mula sa NutriAsia. Kaya, join na!